Welcome to Donmar TV News Channel Okay Magandang hapon sa inyong lahat It's 12 o'clock in the afternoon here in the Philippines At meron tayong uh, panibagong balita Yan makikita nyo sa ating pictures Ito si uh, former Senator Manny Pacquiao At itong si uh, Attorney Harry Roque Una nating pag-usapan ay itong si Manny Pacquiao Magbabayad ng 5.1 Million Dollars tungkol dito sa breach of contract. Okay, yan pag-usapan natin yan. Pangalawa nating pag-uusapan itong si Attorney Harry Roque, no? Uh, binanatan itong nangyari sa uh, airport ng Pilipinas na palpak nung ng yaring brown out, okay? Binanatan ito ni Harry Roque at uh, dahil nga dito sa walang kuryente, kung ano ang epekto nito sa Pilipinas. Okay? Yan pag-usapan natin yan. Ipapakita ko yung video sa inyo na talagang uh, binanatan ni uh, Attorney Harry Roque at may point naman siya dito. Okay? Pero bago ang lahat, help me na i-like at i-share itong video natin sa Facebook at sa YouTube para mas spread ito sa taong bayan. Okay? So, sabay-sabay tayong mag-like and share. One, two, three, go. Thank you very much. And guys, subscribe, follow Don Mar TV para lagi kayong updated sa mga mahalagang balita natin. Okay? Sabay-sabay tayong mag-follow and subscribe sa Facebook at YouTube. One, two, three, go. Thank you very much. So, unahin natin itong balita ni uh, former Senator Manny Pacquiao yan, binalita ito ng ABS-CBN 40, 41 minutes ago na itong California jury wants Filipino boxer Manny Pacquiao to pay $5.1 million to the Paradigm Sports Management over breach of contract after it sides with the PSM in a 9-3 vote. Okay? So, ngayon, uh, napatanong tayo dito na ito bang kasi ang meaning ng PSM is itong paradigm sports management so binasa ko yung article i e medyo merong raong mga I think masasabi natin na misunderstanding ito to the point na umabot na sila sa korte at merong ng 9-3 vote ito so ang tanong dito Si uh, former senator Manny Pacquiao, may pera pa ba itong si Pacquiao? Di ba? Kasi ang laki yan guys, sa uh, 5.5.1 uh, million. So, if you will um, convert that into peso, that is 250 million. Di ba? I think 250 million ba? Sobrang laki niyan. Ang tanong, may pera pa ba dito si uh, former senator Manny Pacquiao? Sobrang laki niyan. So hindi ko pwedeng i-touch itong, uh, yung, hindi tayo pwedeng magmamagaling dito sa topic na ito. Basta, ang California jury gusto na uh, pagbayaran itong si Manny Pacquiao ng 5.1 million, okay? Na nag dito sa uh, Paradigm Sports Management. So, kayong mga audience ko dito, no? Maitanong lang sa inyo, no? Meron pa bang pera itong si Senator Manny Pacquiao na magbaya dito? Meron pa ba siyang pera? Na alam naman natin yung uh, nagdaang election, malaki rin ang ginastos ni uh, Senator Manny Pacquiao, di ba? So, comment, react, babasahin natin ang inyong opinion tungkol dito. Ano ang masasabi nyo, Pag-usapan natin 'yan sa comment section. So, pangalawa nating pag-usapan, ito na. Senator ano uh, uh attorney Harry Roque binabanatan itong nangyari sa naiya. Okay? Ito ipapakita ko itong video na ito at sabay-sabay tayong mag-react dito. Okay, let's play this uh clip. Alam niyo sa katotohanan lang, sa lahat ng airport sa daigdig, kahit malaki maliit tatlo pong um, kumbaga, measure ang meron sila para maiwasan ang kawalan ng power. Una-una, uninterrupted power supply. Ano nangyari doon? Pangalawa, power generator. Ano nangyari doon? At pangatlo, yung Meralco. Eh bakit ngayon unang-unang sinisisa yung Meralco? Hindi ko alam kung talagang kasalanan ng Meralco, no? Pero nagpapalusot na naman sila. Dahil meron po tayong UPS, meron tayong generator, hindi po dapat nangyayari yan. Oh, yan. Uh, parang si ito, Uh, inilabas lang ni Attorney Harry Roque ang kanyang uh, saluobin dito sa nangyari sa NAIA. Dahil nga 7 hours yung brownout no? na meron namang generator, merong mga UPS. Bakit nag umabot sa ganyang 7 uh, hours ang brown out? ba diba? So, ayan, nagtataka itong si Attorney Harry Roque. Bakit nagkaganito? Alam nyo, dapat talaga siguro ang unang-unang uh, wak sa airport dyan si, si Secretary Cristina Frasco. Wala na tayong ginawa kung hindi ng ang mga dayuhan at mga dating Pilipino na umuwi nang makita ko gano'ng kaganda ang Pilipinas. Okay. Ay, ano naman ang gagawin mo kung ikaw ay turista na nais na talagang magpaitim sa Burakay tapos hindi ka makarating ng Burakay dahil saradong airport? na instead of ikay nasa beach, ikay naroroon, nagaantay sa airport. Okay, itong si Frasco guys, no? Si Secretary Frasco. Uh, siya yung nag-iingan nyo yun ng uh, mga turista. No? Na to come here in the Philippines kasi maganda yung Pilipinas. Tapos ginan niya ng uh, ito yung nangyari sa airport, no? So kawawa naman itong si Frasco na pinopromote niya yung Pilipinas tapos ganito pala nakasisira ito sa mga turista natin no na hindi naman ganong kagandahan dahil hindi naman ang sapat ng mga upuan doon para sa mga nagaantay na mga pasahero no hindi ba ho nakakabuisit ay para kay lahat yung mga bilyon-bilyong ginagastos natin para hikayatin ang mga dayuhan na bumisita yan kasi ano kaya ang rea magiging reaksyon ni Secretary Frasco dito, no? Kawawa naman si Frasco. Dito, kung ang mukha ng Pilipinas yung airport palpak. Alam mo, hindi naman po pwede yung kapal. Oh, yan, coming from Senator Harry Roque, palpak itong nangyari sa airport. Palpakan ng iba. Eh e sa kapalpakan ng buong bansa. Pero ganyan po yan eh tayo ang muka, ang airport ang muka ng Pilipinas sa buong daigdig. At kapag pinakita mo ang pangit na muka, sino pa magmamahal? Kayo siguro mga pangit kayo, pero ang Pilipinas maganda, ginagawa nyo ng pangit dahil sa inyong kapalpakan. Kaya nga po, hinihimo ko kayo. Maging hapon kayo. Maghari kiri na kayo. Dahil kayo mga walang silbi. Hindi na po ako magpapatumpik-tumpik na. Mga buisit kayo sa buhay namin. Dito rin ako nakarating dito ng lunes dahil sa inyo. <laughs> <laughs> Ayan, na. Na Ayan, mga na, partners, oh. Pero Oo. alam mo, hindi na po po pwede na hmm. pasensya ng pasensya Pilipino. Dapat nagagalit na tayo. Hmm. Dapat yan dinudura. Ah, mabuti na lang, sinuspend kayo ng ombudsman. Odo ito ay hindi walang kinalaman sa sa kapalpakan ng airport. Kapalpakan naman pagdating dun sa mga tao, pamamahala ng tao, abay mantakin mo, itong palpak naman pala itong mamang ito na nagpapatakbo ng airport, eh nag-reassign ng 200 plus employees at nag-appoint ng isang assistant general manager na hindi naman kwalipikado. Eh natural, pag nag-appoint ka na hindi kwalipikado, ganyan ang mangyari sa airport. Ako po'y nag... <coughs> Kaya naubo na ako sa, sa buisit. No? Pero ako po'y nagpapasalamat kay Ombudsman na Martinez. Sa tingin ko, nakita lang talaga niya na nakabinbin na yung reklamong yan laban dito sa airport manager. At talagang ginamit na niya yan para ma matanggal na sa pwesto dahil ayaw nga magbitiw, no? Maewan ko ba, napaka-tapal naman ng kanyang uh, um, <coughs> pagmumuka. Alam mo, pag ganyan, mag-offer na mag-resign. Nung minsan na pumalpak, okay, pwede ka pa namin intindihin. Pero pangalawang beses mangyari. Hindi ba dapat pag nangyari na yun nung bagong taon eh, lahat na ng uh, hakbang ay ginawa para hindi na maulit? Eh bakit naulit na naman? Hindi na po dapat na pinagpapasensyahan ng ganyang mga naglilingkod sa publiko. Hindi na po. Tama na po. Napakadami namang Pilipino. 110 million filipinos Bakit kasi nagpipilitan? Alam mo, tatapatin ko na kayo ha. May issue pa yan si Chong eh. Kasi ang alam ko na dapat italaga dyan, itong JR Tugade, na ngayon ay nasa LTO dahil si JR Tugade, bihasang bihasa sa airport dahil yan ang negosyo niya eh. Anak ng tatay niya, eh, talaga namang logistics sa kanilang negosyo. So, alam na alam nila ang airport. Hindi ko alam bakit nagpilit itong si Chong. At alam ko rin, si DOTR Secretary Bautista, na siya rin isang aviation specialist, eh pinagpilang ito si Chong. Eh ano bang meron si Chong na pinagpilitan pa. Alam mo yan, si JR Tugade, nakita ko yan, nakasama talaga namin yan sa kampanya. Yan ay in charge sa unit team ng Laguna. At yan ay talagang subok ng kakayahan dahil siya ay nasa pribadong sektor sa um, negosyong aviation, no? logistics. Pero talaga... Dapat talaga guys, napalitan na itong mismanagement talaga ito eh. Dapat yung namumuno dyan, palitan na. Dahil pangalawang palpak na ito, pangalawang beses na ito nangyari. Di Di ba? pinagpilitan itong Chong. Hindi ko alam kung bakit, no? Pero alam mo, yan yung hindi ko maintindihan. Sa napakadami rin nang sa DOTR. Isa pa yung Fabia. Napakadaming reklamo diyan sa Fabia dahil sa sa uh, Marina, no? Ngayon ang rinireklamo nila eh meron siyang paboritong mga classification society, tatlo na lamang ang po dapat magbigay ng classification pero napakamamahal naman ng singil, no? Hindi ko maintindihan bakit yung mga malalapit kay Sekretary Bautista, bagamat napakadaming mga problema at napakadaming mga reklamo, eh hindi naman sinisita ni Sekretary Bautista. Grabe. Hindi ko naman alam kung itong mga taong ito, kung itong si Chong ito, ay eh, malapit mismo sa Presidente. Pero tingin ko hindi. Dahil ang alam ko, yung J.R. Tugade ang malapit sa Presidente. Hmm. Pero siya talaga yung nagpilit. Wala naman nagsabi sa kanya na, pum, nag, ano, sa kanya, na walang nagsabi na, sige na, tanggapin mo na yung position sa airport. Siya talaga yung nagpilit. Siya yung nakipaglaban. Akong uupo dito. Pero bakit ganyan? Alam niyo Okay. So 'yan ang uh, end sa video ni uh, Attorney Harry Roque, no? Dapat ayusin talaga ito ng gobyerno, guys. Di na, nakakahiya talaga ito sa mundo, eh. no? Pilipinas. Mukha 'yan ng 'yan ang ang sabi ni Attorney Harry Roque, itong airport ay mukha ng Pilipinas. So dapat ayusin ito. Kung sino man ang namumuno dito, 'yang chong na 'yan, nasabi ni uh, Harry Roque, eh, mananagot siya dito sa mga palpag. Dapat sagutin niya ang mga tanong, bakit nagkaganito? Diba? Imagine that one, seven hours brown out. Kawawa yung mga pasahero eh. Alam ko, uh, uh, I've been to that airport na kapag mag brown yan ang init. No? Na, saan yung generator? Yan ang sabi ni... Sa, hariroke saan yung generator? Meron pa namang UPS. Oh. Di ba? So, dapat mangingi alam na talaga si PBBM dito. Na alam naman natin na itong si PBBM ay uh, hinayaan niya ang kanyang mga uh, secretaries na magtrabaho. Hindi siya mangingi alam. Ngayon, eh, palpak ng pal uh, I hope na ang information na ito ay na nakarating na ng ating uh, pangulo for sure no so dapat na mangingi alam ang ating pangulo dito at palitan na kung sino man ang mga namumuno dito palpak yung management palpak yung mga Maraming... alam naman natin no na marami ang kapalpakan sa airport di ba maraming nagbabalita diyan mga pasahero tinukot pa yung mga uh, as, as, as as general no palpak na talaga okay so kayo mga audience ko dito, ano masasabi nyo dito sa komentaryo ni Atty. Harry Roque tungkol dito sa nangyari sa airport? Okay? Comment, mag-react, uh, pag-usapan natin 'yan sa comment section at uh, give your opinion, give your suggestion, give your analysis tungkol dito. Okay? So guys, hanggang dito na lang ito, itong video na ito. But like and share this video para kakalat ito sa itong bayan. Subscribe, follow Don Mar TV para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito. And I will be updating you always every day. So guys, see you in my next video. Have a great day and God bless inyong lahat.